Ayon na mga araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Sa ating mga kabisnes at mga kapapi, papagpalang araw po sa ating lahat Ako po muli si Taong Gala sa araw na ito Isang panibagong reaction video ang ating gagawin Bigyan po natin reaction na, uh, ng reaction ito pong uh, video ni Lito at Vera Okay, pero bago po ang lahat mga idol, kung bago ka lang sa aking tahan, na naman ng subscribe button para kay Mr. Kabisnes, Uh, ka family, ka-business official, and of course, kay Papa Dins. Okay, ito na nga po mga idol. So, ito pong mga nagdaang mga araw ay sunod-sunod po ang uh, tila na pagdaan ng balakid ng ka uh, problema ng ka -business. ano? Mula doon kay Jonathan, eto na dagdagan pa po kay Vera. Pero ito pong uh, video ngayon mga idol, ay Naumpisahan ang problema ni Lito at Vera mula pa nang umalis siya. Umalis si Lito papunta sa kanilang lugar. Nung bumalik po si Lito, una po ang aking kong, uh, perception sa bagay niya ay sabi ko, wow, okay to. At least sabi ko, ipinaglaban ni Lito yung kanyang pagmamahal para kay Vera dahil kung hindi niya mahal si Vera, ay hindi na po ito babalik. Nakauwi na siya eh. Bumalik pa siya. So nakitaan ko na magandang ah uh, indicator na sabi ko mahal mahal ni ano ni ni Vera, ni Lito si Vera pero nagulat tayo itong latest video o itong pangalawa bago ang latest video ay marami pong mga uh, expose ito po expose kong tawagin no na talagang lumabas sa mga ginawa ni Lito ito po ay dahil sa may mga ipinadalang uh, transcript of a record ano po doon po sa messenger ng isang babae na kausap ni Lito. Una po sa lahat, nung nabasa ko po ito, mga idol, o nung narinig ko po at napakinggan ko po ito, grabe po ang aking uh, kumbaga, naramdaman. Ano? Una, nakita ko yung kawalang respeto ni Lito. Respeto sa kanyang sarili. Respeto para kay Bera. Respeto para kila ka-business at sa buong ka-business community. Kasi una po sa si lahat, sa ganitong pong gawain, nakita ko yung uh, parang uh, tasting the water ang ginagamit ni Lito eh. Magbibigay siya ng uh, mga o mga mga tanong na sinusubok niya ano kung kung kakagatin ng kanyang kausap. Ang hindi lang niya uh, ang pagkakamali lang niya kasi ang kanyang kausap mismo ay sinasakyan lang ang kanyang mga sinasabi at ito nga po ibinigay kay Vera ang ah, kay Junjun na siya namang binasa ni o oh, pinanood ni Mrs. Kabisnes. Si Mrs. Kabisnes niya eh, hindi na lang binasa yung kabuhan pero sabi nga niya nagugulat siya kasi uh, nakakainis. Yun ang sabi no, nakakainis. So, sa pagkakataong ito, the next video na po, ito pong latest, mga idol, nagulat na din naman tayo. Kasi ang sabi po na Bira, gusto na niyang dalhin si Lito kay Dr. Benson. Oh, para ano? <laughs> Kaya, ang pagkagulat ko ay siya din pagkagulat. Katulad din ng pagkagulat ni Mr. Kabisnes kasi ang akala ni Mr. Kabisnes na yung sasabihin ni Vera na Ayaw ko na, hihiwalayan na da, hihiwalan ko na si Lito. Yun yung ini-expect, ano, kasi ang dami na nga pong problema. Pero doon po sa tinuturan ni, ni Vera, una, nadalhin si Lito doon kay Dr. Benson. Una, ang masasabi ko lamang, yung pong, pinag, yung pong problema ni Lito at Vera ay problemang mag-asawa. At ang makakapagbigay po ng solusyon dyan, sila din lang dalawa. Higit lalo si Lito mismo dahil siya ang may problema. Ano pa ang silbi kung dadalhin yan kay Dr. Vincent? Tapos yung mga sasabihin ni Dr. Vincent, halimbawa, hindi tatanggapin o hindi katanggap-tanggap kay Lito. Ano naman ang kanyang susunod na hakbang? Ialam natin ang, uh, ang, ang uh, quality ng pag-iisip ni Lito kapag may problema, lumalayo, tumatalikod. Ang gusto niya, umalis. Takbuhan ng problema. Ito po yung kanyang kaisipan. Ito po yung kanyang mindset mula noon pa man. Eh, di po ba nakikilala natin? So, paano kung ang mga sasabihin ni Dr. Vincent ay hindi niya matanggap. Di huma. So dito, ako para sa akin Aywan ko lang ano kasi napakadakila ng pag-ibig ni Vera, no? Sobrang sobrang napakadakila. Sa kabila ng lahat, sa kabila ng lahat na nandiyan pa rin o nakikita niya ang mga bagay-bagay na ito, andiyan pa rin siya at eh, gusto pa rin niyang i-save i-save yung kanilang relationship. Ako para sa akin, dapat Bera, kung sakali, move on na eh. Kailangan ipaunawa at iparamdam mo kay Lito ang kanyang pagkakamali. Kasi itong ginawa ni, ni Bera, parang ano na rin ito eh. Parang, kumbaga, diversionary na rin na, na, strategy upang matakpan yung pagkakamali ni, ano, ni, ni Lito at sabihin po dito na, tika ho, kaya ho nagawa ni Lito yan kasi may problema po si Lito ang kinakarap eh. Kasi may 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 nararamdaman si Lito nakakaiba. Kaya nga ho idadalhin doon kay Dr. Vincent, di ba? So magkakaroon ngayon ng excuse ang ginawa ni Lito, it is because may problema pala si Lito. Di po ma. Ganun ang mangyayari doon. So hindi mo ma, -ano eh, ma hindi mo mabasa kay ano, kay ka-business yung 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 stress. Di po ba yung yung pag-iisip na yan. So, ha, uh, Lito and Vera, pasensya na po kayo. Pero kung nais po ninyong masibang ang inyong relationship, kayo po mismo ng dalawa. Pag-usapan po ninyo ang bagay o ang mga bagay na sa tingin nyo ay hindi kayo nagkakasundo. At ang mga bagay lito na dapat baguhin mo, baguhin mo sa sarili mo, dapat yun ang baguhin mo. Una, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Pangalawa, Irespeto at igalang mo ang iyong asawa. At pangatlo, irespeto at igalang mo ang kabisnes community dahil nasasakop kayo ng programang ito. Nandyan kayo sa pamilyang ito. At maniniwala tayo na ang sakit ng kalingkingan aramdam ng buong katawan kahit ang problema ay atin lang kita nyo naman na may problema si Mr. Mrs. Kabisnes. Di ho ba? sa inyo po dalawa, sa inyo. Pero kung hindi na po makakayanan, ako para sa akin, Vera, kahit kasal kayo, may kasabihan naman po, hindi eh, po ba? Kung nabibigatan, bakit hindi na bitiwan? Kasi mula po sa umpisa, tingnan po, ang, ang kaya ko nasasabi ito, kasi from the beginning, paulit-ulit na lang po yun eh. Paulit-ulit na lang po yung problema itinatago ni Lito ang kanyang mga mga problema, ang kanyang mga kumbaga yung kanyang mga ginagawang hindi maganda, itinatago niya sa kanyang kahinaan, sa kanyang sitwasyon. Na ganun siya, hindi pwede yun. Dapat bilang ikaw, harapin mo kung ano yung kahinaan mo. Da at kung nakita mo, natuklasan mo yung kahinaan mo, baguhin mo. Hindi nagagawin mo siyang excuse dahil ganun mahina ka sa ganun. ho ba? Parang nagsiself pity ka kung ganun eh. Nagsiself pity ka dahil ganun ka. Pero kung tatandaan mo, dalisay ang pagmamahal ni Vera dahil kahit kailan si Vera na po ang babaeng tumanggap sa iyo sa buong pagkatao mo, niyakap niya pati ang iyong kalagayan. At dapat lang, suklian mo sana ito ng pagmamahal. Suklian mo ito ng pagiging mabuting asawa. Hindi yung naglalakbay pa ang kaisipan sa kung saan saan. Una lito, nakikita ka sa social media. Buti na lang kung hindi ka nakikita sa social media. Tapos ganun pa yung gagawin mo. Maawa ka naman ano, sa kabisnes. Maawa ka naman kay Mr. Kabisnes. Sa dami ng problema na kinakaharap ng kabisnes, dagdag pa kayo. Sorry ha. Pasensya na kayo mga uh, mga kapatid, mga idol kung ganito ka ang tinuturan ko sa aking reaksyon. Una ho kasi nadidihado po talaga rito. Si Sabi nga doon sa mga comment, Vera, napaka-martyr mo. Pero hindi ko sinasabi, Vera, na gawin mo yung paghihiwalay. Kasi ikaw din ang may desisyon noon eh. Ikaw ang makakagawa ng ganyan. Ngayon, kung kung ang desisyon po ninyong dalawa ay ayusin ang, pag, ang inyong relasyon, harapin nyo ang problema. Tama yung sinabi ni business harapin nyo at pag-usapan nyo. At kapag napag-usapan ninyo, gumawa kayo ng resolution. Gumawa kayo kung anong hakbang at aksyon ang inyong gagawin para maiwasan na at hindi na muling balikan ang ganyang klaseng problema. Ano ang mga nararapat gawin? Una, ipakita nyo na matatag ang inyong pag-asawa. Pangalawa, ipakita mo lito na mayroon kang respito para kay Vera. Respito para sa sarili mo. Respito para sa kapisnes. Para maiwasan mo ang mga bagay-bagay nito. Pangatlo, wag mong dahilan o ikay dahilan, wag mong gawing excuse yung kalagayan mo na nalulungkot ka na ganito ang gagawin mo kaya ka nagtutugaygi at nakiki gumagawa ng ganitong klasing mga hindi maganda it is because naglilibang ka ano ang labas libangan na lang ang babae Pasensya po mga idol kung ganito po ang tinuturan ko May panahon pa hindi ko hinuhusgahan ano po hindi ko hinuhusgahan ang uh, ang mag-asawang ito Kasi una choice nila yan kung ano ang nararapat gawin pero ang sinasabi ko po, kung ang inyong layunin ay mabuo pa ang inyong pag-aasawa, kayo lang po dalawa ang makakagawa nun. Pag-usapan po ninyo, hindi na po magagawa yan ng mga sino mang doktor o ano. Dahil sa totoo lang, wala namang sakit si Lito. Wala hong sakit. Nagkakaroon lang o kaya lang siya nagagawa, nagagawa niyang bagay niya kasi nag-self-pity siya. At ginagawa niya na excuse yung ganilang sitwasyon ni Vera na, uy, hindi naman ako ganito, hindi naman ako ano ni Vera kasi ganito, ganon. So, ibig bang sabihin, kapag hindi na, hindi kayo nagkakasama ni, ni Vera, kapag hindi ka napagsisilbihan ni Vera, ay mayroon ka ng karapatan at kalayaang gumawa na mali. Hindi po ba? Parang hindi po naman maganda yan. Sa pag-aasawa, dapat ang pag-uunawaan. Sa pag-aasawa, isa isip sana natin dapat ang kapakanan ng bawat isa. Dahil dapat hindi masira ang tinatawag na pagmamahalan. Dahil ang pagmamahalan nandoon po nandoon po ang tamis ng isang relasyon. Hindi dapat maging excuse ang mga kahinaan at kakulangan ng bawat isa. higit ikaw lito. Ang sitwasyon mo ay huwag mong gamitin. Sangkalan para para magkaroon ka ng kalayaan ang gumawa ng hindi tama. Sana lito wag kang magalit dito ano. Sana Vera wag niyo ring wag niyo ikagalit itong reaksyon ko. Ginagawa ko ito dahil una mahal ko kayo dalawa. Dahil una ayaw ko nang maka nakikita na, na at nararamdaman na nai-stress si ka-business, nasasakop kayo ng ka-business. Ito po ay hindi panghihimasok, kundi ito po ay swistyon lamang. Kaya ako lang po nasasabi ang mga bagay na ito. At ganito po kabigat ang aking mga salitang binibitawan dahil gusto kong mamulat kayo sa katotohanan. Nakikita ko, dito pahalagahan mo. Pahalagahan mo ang katiting na pagmamahal na namumutawi sa puso ni Biera na rason para hindi ka tuluyang bitawan niya. Yan ang pinaka bagay. Dahil sa oras na mawala yan, mawawala ka dito, darating ang panahon, baka bitawan ka ni pera ng tuluyan. At kapag binatawan ka, hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa'yo. Habang may panahon pa, habang may chance ka pang bumawi, habang may chance ka pang ipakita sa Kavisnes community, na nagsisi ka sa kasalanang ginawa mo at maibalik sa iyo ang respito at paghanga ng lahat ng mga kabisnes, gawin mo. Gawin mo ang tama. Respito at paghalang sa sarili. E mo ang relasyon ninyo. E mo ang relasyon, ang inyong pagmamahalan. At e mo ang kabisnes family sa ganitong pamamaraan dito, maibabalik sa iyo ang respitong hinihingi mo. Maniwala ka sa akin. Walang sino mang taong hindi nagkakamali. Lahat ng tao ay may pagkakamali. Ang kagandahan lang na dapat sa bawat pagkakamali natin, tanggapin natin sa kaluuban natin, e proseso natin kung ano yung pagkakamali na yan. At kapag naunawaan natin ang pagkakamali na yan, huwag mo nang ulitin. Huwag mo nang gawin. Diyan, siguradong itatayo mo ang iyong pagkatao, tataas ang dignidad mo. At tutuluyang hahanga sa iyo ang lahat ng mga kaibigan mo. Masabi niyang, yes, si Lito, tuluyan nang nagbago. Ako po si Taong Galang, mga idol, sana po ay nakapagbigay tayo ng mga punto de vista. Tandaan mo Lito anbera, ito po ay isang payo lamang bilang nagmamahal, bilang reaktor, hindi ko po kayang makita na at least na stress po ang ating kagalang-galang at pinakamamahal na pinuno. Sa muli po mga idol, pakisuportahan po. Ka-Business Official, Ka-Business Family at Taong Gala, uh, Papa Dins, and of course mga idol ang ating pong mga kagawang. Kagawang uh, Vi, Kagawang Intoy, Kagawang Buknoy. Uh, Diyan po mga idol si Kagawang Bugi, Kagawang Bong, at siyempre Kagawang Burnok ang ating pong mga ka-business reactors, Analisa Reality Vlog, Anime Reactors TV, Alminda Mix Vlog, Katangay PLC, Kalingap Tora, Mamplers Channel. At ang inyong abang lingkod. Hanggang sa muling reaksyon po mga idol. Mapagpahalang araw po sa inyong lahat. Comment down below mga idol patungkol po sa reaksyon nito. Gusto ko rin po marinig ang inyong mga sasabihin. Mapagpahalang araw po sa ating lahat. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.